...disappointment to the AMLOC dahil trabaho nila mahanap itong source ng money laundering eh. Trabaho mm -hmm. rin nila na malaman sino itong ma money launderers. Trabaho nila malaman kung paano nakapasok dito, sino nakatanggap at sino nagbayad. Ngayon, mm -hmm. parang bula eh. No? Mm -hmm. Hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong banko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Kasi yung pera yung dadating dito, dapat may tatanggap para magbayad. Mm -hmm. Hindi nila alam rin yun. At ang sagot sa amin kahapon pending pa in investigation pero nangyari na ito eh itong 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 bowfulland was constructed in 2019 2024 na ngayon yung perang 6.1 billion tuloy-tuloy na pumapasok dito yan, pero hindi nila na-detect no kaya I'm quite disappointed with amlak na hindi nila na-detect at even kahapon wala silang sagot. that's why nasabi nga ni chairperson Risa Hontiveros na magkakaroon kami ng special session with AMLC kasi nga wala silang sagot sa amin kahapon at at ito we need to focus because nag-expand na naman yung criminal activities nitong POGO into money laundering eh kung makikita natin in trend dati uh, uh, human trafficking tapos nagkaroon ng uh, mga yung prostitution ngayon meron ng element of human, of money laundering no so uh, dapat ma, ma pag-aralan natin mabuti yan at kung saan ba ang saan ba yung butas na dapat nating takpan para hindi pumasok dito yung mga illegal na pera sure, Sir, na uh, Actually, naisip ko rin yung mob eh, Pero, <laughs> inisip ko, paano mo i-hand carry 6.1 billion pesos no so but again no everything is possible uh, sabi nga nila um kasi like for example bigyan kita ng halimbawa uh, dalawang linggo na namin hinahanap yung contractor mm -hmm. ng nag na, nagpagawa nung Banban -Ban pogo hub hindi namin mahanap talaga no mm hindi -hmm. namin alam kung sino nagdala ng heavy equipment doon Sino nagpatayo ng building? Mm -hmm. Sino nagdala ng crane? Hindi namin mahanap talaga. Kasi gusto ko mahanap siya dahil malalaman mo ngayon kung sino nakatanggap ng pera. Kasi mm -hmm. siya yung tatanggap eh. Mm -hmm. At matitrace natin ngayon kung sino yung mga personalidad na 'yon. Pero walang mm -hmm. walang mahanap. Itong Magusin. sindikato na ito, napakagaling. <laughs> napakagaling nila. Naitago nila sa mga awtoridad yung pagdala nitong pera. So it, it, kaya kahapon na we were very disappointed and uh, humingi sila ng isa pang session para ma, ma, ma mapakita na nila sa amin yung kanilang investigation. It, for now it's a dummy company, no? Dummy in a sense na wala siyang opisina, pumunta kami doon. Wala siyang pick-up license. Para, bago ka maging contractor, dapat may tinatawag yung pick-up, no? yung lisensya. Wala siyang gano'n. Um, so in, a, in that sense, dami company siya. Pero meron kaming leads dahil nung sa read may nakuhang mga IDs yung PAOC no? at yung pangalan ng construction company, Howley Builders and Construction Company no? Yun yung nakitang hide. Nung pumunta kami sa Binondo, dahil doon yung registered address, walang ganun na opisina, no? Sir, can we say, sabi mo nga disappointed ka sa Anti-Money Laundering Council, can we say they failed to perform their mandate? They totally failed to perform their mandate, in my opinion. Dapat 2019 pa lang, noong nangyayari na ito, detect na nila eh. mm -hmm. no? At uh, ngayon 2024, dapat meron na silang report. Uh, meron silang, uh, again, no, it's executive session so I couldn't divulge so much. Mm -hmm. Pero meron silang mga personality sinabi kung saan posibleng nagdala yung pera. no Pero mm -hmm. um, uh, antayin nilang na namin yung formal report nila sa Senado. No? Mm -hmm. So ibig sabihin mahina sila sa monitoring? Sila. Mahina, mahina. Napakahina. And to think na ilang beses natin inamendahan yung Oh, yeah. batas ng uh, I'm, I'm sure na sundan yung money laundering kasi gusto natin umalis sa gray list eh oh, gray list. You know? but uh medyo disip, dismayado ako sa ganalang report kahapon no? hindi hindi maganda Ay oh, ma'am Yes kahapon po sila dun sa BIR sa Balintawa. Yan ba yung Balintawa ka address? Yeah, I saw your report on that. Eh. Kaya nga, meron akong trend meron akong trend na nakita with them. Eh. Um, fake birth certificate, uh, marami silang kinuhang mga, marami silang inupahan ng mga warehouses, no, katulad sa, Valenzu sa Valenzuela, uh, sa iba pa. Ginagamit nila yung mga rinentahan nilang warehouses as their residential address, no? At ginagamit nila 'yon sa pag-apply ng napakaraming kumpanya. Ang dami nilang kumpanya eh, no? 14 and counting yung nakita namin kumpanya. Iba pa yung mga single proprietor, ah. Nakita namin yung single proprietor, ilan ba? Um, application nila sa single proprietor mga mga pito anim pito yun eh no so ang dami nilang ini-establish na kumpanya gamit iba-ibang addresses no Parang ayaw mo mahanap eh. Yung yung sense ko, mm -hmm. ayaw mo mahanap ka eh, 'di ba? Mm -hmm. Parang syempre pag uh, ordinary na tao, isa lang naman 'yung address Ay, yun na bibigay mo, 'di ba? Parang ayaw nila mahanap eh. Yung ang nasi sense ko dito sa uh, kanilang uh, uh, ano, parang kanilang modus o kanilang uh, trend, no? Sir, di ba may final kayong reso so, para imbestigahan na rin yung pagdagsa ng mga Chinese doon sa multinational yeah. uh, village sa Paranaque? Yeah, multinational village at iba pang village sa Alabang. Mm -hmm. uh, Marami kaming nakukuhang mga complaints na uh, maraming mga uh, gulo at uh, violations ng building code. no For mm -hmm. example, ang isang bahay, ang kapasidad niya ay Let's say, 10 tao pero nakatira doon 40 na tao, 50 mm -hmm. na tao. Tapos may mga suspicious activities dahil labas-pasok sa gabi yung mga sasakyan, no? Mm -hmm. So, ay mga residente doon na natatakot. No? Mm -hmm. Again, I will not focus on nationality. Hindi ko hindi ko sinasabi kung anong lahi siya, kahit anong lahi. Hindi natin papakilaman 'yan. Ang, ang ang tinitignan ko yung potential illegal and irregular activities ng mga nakatira doon at yung fear mm. ng mga nakatira doon kasi may mga reports kami na yung mga security guards sinisindak yung mga security guards um, nagkakaroon ng away at uh, pati homeowners inaaway. no so uh, malalakas yung loob meron ring mga reports na iba doon may hagad mm -hmm. Diba, naging issue na kasi ngayon yung mga ibang pulis nagmo-moonlighting dito sa mga pogo no so so titingnan namin lahat yon titingnan namin sir mag-schedule ba ng hearing ngayong nakaraan um nasa committee on uh, anong committee yon uh, public GB. order parang public order yata eh so oh. we have to we have to ask the committee on public order no? sir dapat ba isama na rin yun yung sinabi ni retired uh, brigadier general Jerry Samudio hmm na meron siya nakuha mga info sa dating Deputy Director General ng National Security Council. Tukol naman ito sa presence ng napakarami daw Chinese national doon sa dating Island Cove Resort sa Cavite. Oo, oo. May naku nakita ko rin yan sa mga social media feed. No? Mm. Um, alam natin may Pogo Hub dyan. No? Mm. I think lahat tayo alam natin yan. Pag uh, lumilipad ka ng eroplano, makikita mo naman dyan sa may Uh, Sangli area, Island mm -hmm. Cove area na ang daming POGO facilities dyan. No? Mm -hmm. Now, as to merong illegal o wala, ay yan ang hindi ko pa alam. No? Mm -hmm. uh, wala pa akong nakukuhang report sa ibang mga uh, enforcement agencies natin. Mm -hmm. Pero dapat bang pwede nang isama na yun doon sa inyong resolution or limited lang yun doon sa mga sa akin, uh, mga akin, dahil wala pa akong nakukuhang reports tungkol dyan, so mm -hmm. hindi ko muna sinama yan sa mga resolutions natin. No? Okay, Camille and then Nympha. And then Danielle. Good morning, Senator. I'll be asking, Sana, it was reported that there were about 400 illegal Pocos. Aside from the legal, ano po ang move natin para hindi po ba dapat uh, ma-announce to kung ano yung mga legal so the proper authorities can do their job na Uh, yung mga illegal is uh mabigyan ng tamang aksyon that's my first question second po it was reported na yung uh, uh, tao behind the fixing of this uh late late registration of birth certificate of mayor go was recently killed his name is gilbert flores, flores. uh Is there a possibility na imbitahin po yung family because nag-uumpisa na atang mag-leak ng mga information yung ibang anak regarding this and yung third po I heard uh, correct me if I'm wrong senator and uh, pasensya po for my ignorance I just wanna to know kasi it was approved by Congress yung pogo po natin So paano papasok yung authority ng presidente to cancel their uh, to cancel okay. their ano uh, yung kanilang uh, what they call this authority okay. na mag-operate since it was approved by Congress. Ano po ang ah, okay. move natin dito? Yeah, that's a very good question. No? Uh, parang bigyan ko ng context. Uh, yung batas na yan na-approve in 2019, no? more or less. If I'm not, uh, if my memory serves me right, no? about 2019. Bago mag 2019, 'yung mga pogo nag-umpisa pumasok dito. I think around maybe 2015-2016. At that time, wala siyang taxation regime. So walang wala tayong iniimpose na buwis sa kanya. Kung meron man, napakababa, no? At uh, malabo rin kung sino ang regulator niya at malabo rin kung ano 'yung definition ng pogo dahil nung binuo 'yung Pagcor, wala pang internet at that time. So, hindi alam kung sino magre-regulate sa Pogo. So, kaya during that time, lumapit sa Kongreso para i-define unang-una kung anong Pogo. Pangalawa, i-assign yung regulator ng Pogo. At pinakamalaga, yung taxation ng Pogo. So, kaya siya nagkaroon ng, in a sense, uh, legitimacy. No? Dahil na-define siya through a taxation law. Ngayon, Uh, kaya yung final ko is to repeal that taxation law. Kasi kung ano yung naglegitimize sa kanya, i-repeal natin para maging illegitimate siya. That's number one. Number two, kahit na may batas, the, president can suspend the application and can suspend existing uh, licenses for national security purposes. Kaya importante yung, uh, yung recommendation ng NSC na ito ay isang national security threat because national security you cannot national security trumps everything including commercial operations at ito proven na ang pogo nakakapinsala at may national security threat no according to our intelligence agency kaya by mere executive action pwede nang kanselahin una mag moratorium muna para walang mag apply then pangalawa kanselahin yung mga existing licenses because of what's happening right now no at dahil na cancel license pati mga work permits ngayon ng mga nagtatrabaho doon maka-cancel, babalik sila sa kanilang mga um, mga bansa nila but at the same time we will also repeal and ban pogos there are two laws banning pogos kay Senator Villanueva at kay Senator Alan Cayetano and then dadagdagan natin yung repeal ng taxation nila para buo yung pagbaban uh, ng pogo okay uh, Nimfa Um, yung mga Pogo meron ng connection sa local crime syndicates and malawak na yung connections niya. Um, in general po ba yun na lumabas sa executive session o particularly dun sa pogo sa Bamban? Uh, uh, part itong discussion namin kahapon is limited to Banban. -ban. Pero sinabi rin ng ating mga intelligence agency na in Bamban, maliit lang to kumpara sa buong Uh, buong uh, pogo activities apparently uh, again no, without any details no itong mga sindikato na ito mayroon din silang mga teritoryo-teritoryo eh no? at uh, hinahati na nila yung Pilipinas ngayon sa ito teritoryo mo ito teritoryo mo no so may ganyan na uh, pangyayari na ngayon no? that's normal ba, diba, sa mga organized crime kung makikita natin sa mga organized criminal yung mga drug lords, mayroong kanya-kanyang teritoryo. Yung mga gambling lords, may kanya-kanyang teritoryo. So, normal yan sa, sa mga organized criminals. No? So, in, in short, Banban -ban is part of a bigger operation. Mm -hmm. No? Pati kahapon, yung aming focus was really the Banban -ban Pogo Hub. Mm -hmm. So, ibig sabihin, sir, Uh, yung pogo sa Bamban established na may connection na sa local crime syndicates? Mer meron, meron, uh -huh. meron. Uh -huh. Meron. Kahapon ag again, no, I won't name names uh -huh. but meron, based on their analysis and intelligence meron. Clear 'yon. So Very sir, clear. Mm, so sir, kung mismo intelligence agency na nagsasabi na may connection yung pogo hub sa Banban sa local uh, criminal syndicate. Mm. Do you think kapag nakaabot ito kay Presidente, ma-pressure na siya to act on it against Pogo? So, ako nananawagan ako sa Pangulo natin na iban na kaagad ang Pogo. No? Dahil lumalala at lumalala, lumalalim yung kanilang galamay at influensya. At ito na nanggaling na ito sa sarili nating intelligence offices. No? Hindi ito mm haka-haka -hmm. namin, hindi ito Uh, kam sariling investigation namin to galing na ito sa mga professional investigators and intelligence practitioners natin. Mm -hmm. At uh, patagal ng patagal, palala ng palala. kakaraid lang ng ban-ban uh, Pogo early part of this year, meron na naman. Wala mm -hmm. pang 6 na buwan, meron na naman sa Pora. No? Mm -hmm. So wala silang takot eh. Kahit alam nilang yung raid na nangyayari, tuloy ang, tuloy ang ligaya nila eh. Yan ng magpapakita kung anong mga klasing tao ang nasa Pilipinas, nasa bansa natin na hindi kinakatakutan ni otoridad. Kahit na nag-grade na sa Banban -ban, which is not so far yeah. from Porac, tuloy pa rin yung operation sa Porac. Mas malala pa sa Porac dahil meron doong uh, prostitution at uh, talagang human trafficking, Din dinadala yung mga uh, kababaihan galing sa ibang bansa, no? So Uh, ganyang -ga klaseng criminal syndicates ang nandito sa ating bansa. And then, sir, ganoon din ba yung sentiment or stand ng mga intelligence agencies na it's about time, to yeah. ban Pogo? Ganyan talaga. Ganyan rin yung kanilang sentimento dahil alam nila na lalala ito eh. No? Mm -hmm. Alam nila na uh, it, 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 ito kasi iniisip ko, kung hin, yung 6.1 billion pesos nakapasok dito na hindi natin nalalaman, yung ako naniniwala ako parte nung pumupunta sa paglalagay at pag uh, pag uh, paglalagay ng mga makaka-influensya mm -hmm. at uh, ginagamit rin nila yung para gumawa ng influensya, no? So ako naniniwala ako na yung perang pumapasok na hindi natin nakikita, pumupunta ito sa Uh, pag, pagbibili pag ng proteksyon at doon na nga no sa galamay na ginagawa nila kasi itong galamay hindi namang mangyayari ito kung walang pera eh. mm -hmm. hindi lang to dinner dinner at kaibigan na tayo eh. mm -hmm. no, talagang maglalagay ka para magkaroon ng connection no? at so, yun na yun pat merong ang ipinakita sa amin na ginagawa nila itong ganitong uh, paraan at yung protection na yun, sir hindi lang from the authorities kaya siguro naglalagay na rin sila ng mga local, yeah. ng mga official sa gobyerno para may yeah. tutulong pa rin sa kanila. nila Alam nila kasi illegal tong ginagawa nila. Eh. Mm -hmm. So, unang kailangan mo ng proteksyon para yung illegal na ginagawa mo tuloy-tuloy. Mm -hmm. Pangalawa, kung mahuli yung illegal na proteksyon mo, makakatakas ka at makakabalik ka sa illegal na ginagawa mo. So, mm -hmm. kumbaga sa chess, nag-iisip na sila ng... Ahead. ahead dahil alam nila one way or the other, pwede silang ma-raid at pwede mm -hmm. silang makulong. So, importante na meron silang mga connection. No? Mm -hmm. At doon sa again, no, hindi, hindi ko lang masabi, but may mga nahuli na nakawala no mm -hmm. dahil nga may impluensya sila. Mm -hmm. Okay, si Ria. And then, Nimpha. Hi, Sen. I'm Ria fernandez Obina from TV5. Just want to raise again the question of Ms. Camille regarding Mr. Gilbert Mejia Flores um, his sudden death dopo, uh, he is supposed to attend one of the hearings. What information do we have so far? Um, personally, ako wala ko pang nakukuhang information aside from his possible connection to the syndicate or to the people who fake the birth certificate of Alice Go. And I say this with, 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 with emphasis on the possible. Uh, that is the initial information that we got na possible connected siya dito sa uh, sindikato o sa mga taong gumagawa gumawa nung illegal na birth certificate ni Alice Go. 'Yun ang initial information namin. Kasi it's, it's so coincidental eh no na nangyayari ito at uh, may namatay, no? At yung I was talking about yung um, uh, yung contractor, ni Howley. Mm -hmm. We also, chinek namin yung building permit na, na, na ang nag-apply si Alice Go at ang nakasulat doon sa contact mm -hmm. engineer or engineer that you should contact. Mm -hmm. Isang pangar, isang engineer na nangangalang uh, JM Turla. Mm -hmm. Nung pinuntahan namin siya, uh, apparently, namatay na rin siya, no, Joe? Namatay na rin mm -hmm. siya. Uh, May 14? I think. 17 May 17, siya namatay. This year, sir? This year. Mm -hmm. This year. Ano Itong si Engineer Turla, apparently, siya yung pumiperma ng mga plano na ginawa ng mga Chinese. Mm -hmm. Yung plano kasi, lahat gawa, gawa sa China. Eh. Mm -hmm. Lahat gawa ng Chinese engineer, Chinese architects. Dinala dito, pero hindi mo magagamit yan. And, hindi mo magagamit yan kung hindi ka magpapaperma sa local engineers mm -hmm. dahil din lisensya lala, dapat lumabas. So ayun so pumerme. Si oh, ito si Turla, sir. Yes, yeah, si Turla. At inamin rin ng pamilya na yon. Yon. But ang, ang cause of that is um heart attack, no? They yun ang know. sabi sa amin, ah. Yun <laughs> ang sabi sa amin, no. Sir, But he's young, he's only 47? Mm -hmm. Parang ganyan lang, Mga 47 lang siya. Mm -hmm. So medyo medyo na dead end kami doon mm -hmm. dahil siya yung perma. Mm -hmm. siya yung connection doon sa mga Chinese engineers eh. Mm -hmm. So na dead end kami. Sino na signatory sir wala na iba. Wala na iba. Wala na iba. We, checked check the plans. sa siya talaga yung pumay perma. Okay, sir, what do you think about the sudden deaths nitong mga individuals na to na possibly pwedeng sila yung missing puzzle sa ating investigation? Well, kung si Engineer Torla buhay pa, sigurado malalaman natin sino yung mga nagpagawa nung sino yung contractor o mga Chinese engineer na gumawa nung Pogo Hub sa Banban. -ban. But since wala na siya, hindi na natin malalaman yan. No? So, medyo ano, if you look at the timing ni Torla and ni Flores, Suspicious. Um, it, it raises mean? suspicion. No? Uh, but then again, I, I don't have any, any direct evidence for now. No? Okay, Nimfa, may follow-up ka. Um, sir, Meron kayo nirace na, na question, nagtataka kayo, tanong nyo bakit sa Bamban napili na itayo yung Pogo? Anong sagot na doon, Senator? Um, again, no, without, without going into details, um, dahil nga uh, si Mayor Alice Go is the one opened the doors for this, for this criminal syndicate to come, to come in. Naging enabler siya. Mm. no? uh, sa, sa laki ng Pilipinas, bakit sa Bamban? No? And the only common link between the criminal syndicates and Banban Ban is Alice Go. No? So, nasa gitna siya eh. Mm -hmm. Nasa gitna siya. So, um, siya yung naging tulay between these criminal syndicates and Banban. Ban. No? ah, uh, meron ba, sir, peculiar dun sa location? Like yung, uh, di ba yung sinasabi na may Pogo sa Island Cove, na no, malapit sa Sangli Point? Meron bang particular din na ganong... Uh, but, Uh, parang coincidence or anything suspicious bakit sa Bamban? Wala wala namang lumabas na ganun yet no? Uh, from a national security angle wala pa naman lumalabas. Uh, but that's a very good question. It raises suspicion rin. bakit bakit sa Bamban? Bakit hindi sa Tarlac City or sa San Fernando o sa Angeles? Sabi nga ni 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 uh, ni, ni Alice na yung mga condo do yung nagpatayo sila ng mga condominiums mga no? bila. mga, mga may, may condominiums may eight story condominium tatlong building nung tinignan namin yung local economy nila it's primarily agriculture hmm. mga magsasaka yung mga nandoon ewan ko kung mga magsasaka bibili ng mga condominium 'di ba alang ni magsasaka meron naman silang bahay bakit sila magko-condominium 'di ba baka <laughs> Or paka doon ng, Ang importante, sino yung market sino yung merkado mo sino yung bibili ng produkto mo Baka yung mga manggagawa doon sa Pogo <laughs> uh, Obviously yun na talaga uh, target nila no hindi yung mga tag local mm -hmm. It's a self-contained community mm -hmm. Pero ibang location sir medyo tago, mm -hmm. Pero, location, sir? Medyo tago? <laughs> hindi naman Yung condominium hindi nung yung Pogo. sa oh, oh. Kasi Pogo Kasi sa Pogo sir Las Piñas and oh. ano Pasay oh. nasa city e eh. Oo oh. <laughs> oh, oh, ganun kasi ito ito ang design niya is self-contained eh may may shopping mall, mayroong condominium, may swimming pool. Hindi pag nandoon ka wala nang labasan 'yun. Wala ka nang labasan. Ano 'yun yung modus ng mga pogo? Pag nandoon ka wala nanduon nang labasan, na no. Hmm. Hanggang kay Mayor Alice Go lang ba o meron pang mas mataas sa kanya? According sa doon sa mga again, I cannot say the names pero meron pang ibang politiko. according sa intelligence agencies natin. Mm -hmm. pero LG without iba-iba uh, iba-iba pero may politiko. That's as far as as, as Politico i can say. political protecting her or part of this part system? of it part of that pogo hub part mm -hmm. of, of it enabler din sir uh, hindi naman nila sinabing enabler but part of the web part mm -hmm. of the web hindi na elaborate masyado kung ano yung participation but definitely part of the web I think continue tuloy-tuloy pa yung kanilang investigation and intelligence gathering. No? So, hindi, so hindi yung politiko, yung isang politiko that may be higher than Mayor Go is um, part of the web, hindi protector ni Mayor Go. Um, hindi ko pa masyadong, hindi ko masa, may elaborate ng, ng accurately, no? Dahil uh, kumukuha pa sila ng further intelligence, no? Um, so, it's hard to it's hard to say it now no but uh, uh, ang only pwede kong sabihin eh meron meron pang kasamahan na iba hmm. na politiko rin pero sino hmm. lang yung politiko na yon isa lang or marami marami, ah, marami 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 doon sa mga pinakitang pangalan marami kasama na sir yung binabanggit ni senator Jinggoy na mayor kasama rin ba yun sa web yung mayor na allegedly nag-ooperate ng Pogo owned by Mayor Alice Go? Ayoko muna sabihin. <laughs> in my, in my politicians, sense. politicians, within politicians. the web, sorry, ng Bamban Pogo. Yes, tama. That is, may, may, may mga pangalan kasi doon at mayroong web no, na hmm. pinakita. At may mga politicians. Politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen. Oh, no, mayroon din. May businessmen. mga businessmen rin. No. Yung sa money laundering, sabi nyo nga, hindi na-detect ng um, AMLAC yung pagpasok surely, sir, medyo lumalabas din. So, yun, hindi din nila nababantayan. Hindi rin nila nakikita yun. Hindi nila nakikita. Kaya nga, ang pinaka-basic sa akin is, pumasok yung pera, may nakatanggap. Kung yan ay oh, through our banking system, may dinaanan yan electronically. Kung hmm. cash yan, sabi nga ni Ma, din dapat makatanggap yun. So, hmm. eh, hindi nila na-detect yun eh. Hindi nila na-detect, hindi nila na-detect yung electronic transfer, hindi nila na-detect kung sino tumanggap at kung may binayaran kasi bibili ka ng semento, mm -hmm. 'di ba? Rerenta ka ng heavy equipment, magbabayad ka ng mm -hmm. sweldo ng mga contractor, mm -hmm. ng mga trabahador. Sino yung nagbabayad noon, hindi nila rin na-detect. So parang ano eh, parang parang bula siya eh. Mm -hmm. And money involved hindi rin alam. Hindi so, rin, eh, hindi oh, rin. Magkano yung money involved? Dun. Well, ang estimate namin is 6.1 billion, but it can be more, ah. it can be more. No? Kung failure ng mga tao, sorry sa amlak o failure ng system. Ako failure ng amlak eh, no? Because uh, yung, yung kanilang process, no? They have system. to look at their process. In fact, may mga suggestion, well, of course mayroon silang su legislative suggestion, no? Kung mm -hmm. paano ma-improve. But uh the mere fact na wala silang ma-explain kahapon. Ako kina natatakot ako dahil uh, yung perang 'yon baka pumunta sa mga ibang personalidad. Mm -hmm. Hindi natin alam. No. So sir yung diba, lang beses na na, na amend ang Anti-Money yes. Laundering Law. So ngayon may suggestion uli sila. sila Meron Yes, mayroon legislative suggestion sila to strengthen yung kanilang monitoring. No. Mm -hmm. uh, may mga suggestion silang ibibigay kahapon. Kasi nga you know, sabi ko I'm very disappointed and sabi nga nila may mga gaps na gusto na lang iayusin. No? Mm -hmm. Okay, from uh, business world Uh, sir, more on the economic side, how should the Philippines diversify its trade options away from China amid maritime tensions and delayed assistance deals? Actually, we're we're already diversified. You know? um, I think what we should be f diversifying further is uh, the case of our OFWs in Macau, Hong Kong, and Greater China. No, estimate, I think mga ang, mga OFWs natin in Macau, Hong Kong Greater China is about half a million, mga 500 plus thousand, more or less ah, more or less. And uh, we need to think about them also. No? If if things escalate, we have to think about their welfare. But in terms of exports, we're not exporting so much. In fact, we're importing more from China. Mm -hmm. um, yun kailangan natin mapag-aralan, because yung mga in-import natin, aside from yung mga consumer goods na nakikita natin. There's also intermediary goods, ibig sabihin, in-import natin pumapasok sa semiconductor mm -hmm. o pumapasok sa ibang produkto na in-export natin. So in that sense, we need to look at yung supply chains kasi kung magkaroon ng problema sa supply chain, wala tayong ma-export. Uh, sir, just to follow up, uh, do you see tensions between China and the Philippines? leading to harsher conditions for Chinese-owned businesses in the country or Filipino-owned businesses in China? From my, from, first of all, investments, FDI from China has mm -hmm. gone into all-time <clears throat> low. No? Uh, mababay na kukuha natin sa kanila. Um, for obvious reasons, no? because of the geopolitical issues. Existing Chinese companies, I, I, from the top of my head, is very few. No, Hindi naman ganong karami. So, um, I, don't think uh, it's a, no, I uh, kumbaga a heavy repercussion in terms of uh, Chinese corporation operating here. No? Kasi konti lang naman yan. Maraming mga Chinese nag-operate dito yung mga buy and sell, no? which is not so uh, capital intensive. No? Okay. Sir, tungkol other issue na tayo, no more about Pogo? About Pogo pa rin? Okay just two questions um balikan lang po natin si Flores sir just to confirm uh, Flores was the local civil registrar of Bamban po one of the employees of the local civil registrar right. no, was was he, he supposed to attend the hearing uh i believe the local registr civil registrar of Tarlac attended last time but not Flores no uh, i can't remember the na name ah yung local i understand that si Flores is uh is an employee of the local civil registrar. Alright. Sir. sir, now that the ombudsman has suspended Mayor Go, and um, dun sa executive session, as mentioned by un Senator Lisa Ontiveros, mas nasolidify yung opinion yung mga senators uh, um, about the nationality of Mayor Go and her possible ties with BOGO. Sa NPC po, sir, ano po ang parang direction natin, sir? Are we going to... What's the next step for Mayor Go as the member of NBC Well, uh, yesterday I talked to Senator Legarda, and we shared the same sentiment to expel her. Uh, me and Senator Legarda are members of the NPC, mm -hmm. and uh, we shared the same sentiment that uh, she's uh, a bad example to our present members and also to our future members. Uh, in fact, I talked to the president of our party, see, uh, Congressman Jack David, about this issue. No? So we're, they're gonna pag-uusapan namin to as uh, uh, later on when we convene the leadership meeting. Magkasama kami ni Senator Lawrence sa uh, uh, Council of uh, Council of Elders. No? Mm. Uh, and then um, pag-uusapan namin doon to. How is we going? Uh, we're targeting hopefully in the next few weeks mag convene kami no? because mm -hmm. of this issue. How is uh, the expulsion process going to be with NPC? Well, uh, first we have to a member can present uh, their case. Uh, of course, we have to also present our evidence, and um, uh, the Council of Elders will look at this. And if um, we will try to get a consensus on how to move forward, no? so mm -hmm. that's in a simple form. That's the process of how we will approach this. Mm -hmm. Pero do you think may enough grounds na sir para expel si Mayo? Uh, uh, ang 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 idea ko is since ongoing itong investigation ng Senate, mm -hmm. uh, we will use our findings here in the Senate, mm -hmm. you know, especially when the committee report comes out as the basis. You know. So, yung meeting can be a preliminary step to gather evidence mm -hmm. to talk about the uh, violations, and then as we go along with the Senate hearing, and when the committee report comes out, yun ang gagamitin naming basehan as grounds to expel her. Mm -hmm. Meron pa? Okay. Pero sir, the mere fact na kung ma-establish nga yung kanyang connection sa POGO, sa criminal activities like money laundering, more than enough grounds yun. Yes, soon. Yes, more than enough grounds yun. Um, ang aming basic principle, you're a public servant Dapat may integridad ka mm -hmm. Dapat tapat ka sa trabaho mo At maganda kang hemplo sa mga Membro natin So those are the basic principles of NPC mm -hmm. uh, Obviously in this particular case uh, Iba yung nangyari no? And we want to maintain The, the uh, integrity Of the party mm -hmm. uh, That's why I suggested that uh, uh, We should expel her No. And um I suggested also that uh to use the ongoing proceedings and eventually the committee report as the basis to expel her. Sir, matagal na ba siyang member ng NPC? Hindi, yeah, bago lang. Bago ah, lang when bago she ran independent siya eh. Mm -hmm. Ang uh, kandidato namin doon natalo eh. Mm -hmm. Uh independent siya nung nanalo siya, na uh, lumipat siya sa NPC. Mm -hmm. Okay. Anyway, no more about Pogo. Hmm. Okay, sir. Uh, si presidente inapprove niya yung lowering ng tariff rates sa importation ng bigas. Sinasabi ng PSA, uh, bababa na about 6 to 7% ang presyo ng kada ng bigas. Do you think so dun sa ginawang paglower from 35 to 15%? percent? Uh -uh. Ang ang initial thoughts ko dyan, um, uh, short term maganda yan para mabababa natin ang presyo ng bigas, no? Mm -hmm. uh, ang inflation natin bu Tumaas ulit siya this uh, last month. Mm -hmm. Mas mabagal pero tumaas pa rin, no. Mm -hmm. At uh, isa pa rin sa mga hinaing ng tao yung mataas na presyo ng bigas, no. So itong paglower down ng taripa, ng pagbaba ng taripa, makakatulong 'yan sa pagbaba ng presyo ng bigas. Mm -hmm. Pero ang masasaktan dyan mga farmers natin. Mm -hmm. So importante na yung 4 million far farmers natin mabigyan ng direct subsidies at direct ayuda, mm -hmm. no, dahil in the short term Uh, dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas hindi nila mabebenta na mas mataas yung kanilang mga bigas kaya dapat matulungan rin natin sila mm -hmm. no? so hindi pwedeng one-sided action lang importante na yung farmers natin more or less mga nasa 4 million matulungan sila no? mm -hmm. so wala na ba ibang option sir to lower the price of, well in, in, productivity is one no? but long term mm -hmm. yan eh um For now kasi ang presyo ng bigas not only sa atin no but mm -hmm. sa ibang mundo rin tumataas dahil ma hindi lang naman sa atin mainit at may El Nino sa iba rin. Mm -hmm. Kaya tumataas ang presyo ng bigas no. Nag- aagawan yung mga bansa sa bigas at tumataas mm -hmm. yung presyo. Dahil sa pagtaas ng presyo, ah uh, kalangan nating uh in the short term ating pagresponde natin ito yung pagbaba ng taripa ng bigas mm -hmm. Mababa ako kampante ako bababa yung presyo ng bigas mm -hmm. but again we, hindi pwedeng one sided action importante rin yung kapakanan ng ating mga magsasaka dahil hindi nila mabibenta mabebenta yung kanilang presyo yung kanilang bigas ng mat, sa mataas na presyo sir balikan ko lang yung pag-uusap nyo kahapon ni senator Loren Legarda mm -hmm. uh, limited lang ba tungkol doon kay mayor Go sa possible pag-expel sa kanya sa NPC or napag-usapan nyo rin yung tungkol sa Solid 7? Ah, wala naman kasi kahapon was the um, executive session so uh, Nag-attend siya, sir? Sa, uh, yeah, nag-attend siya. Nag ah, siya at uh, natanong nga niya sa akin yung recommendation ko at sabi niya sinusuportahan niya yun mm -hmm. at uh, sabi nga niya dapat mag-convene yung we call it Council of Elders para uh, mapag-usapan to no how to move forward but concerned rin siya dahil nga importante na hindi mabahidan yung yung partido namin ng ganitong mga anomalya at uh, hindi magaganda. No? Mm -hmm. So, yung Solid 7, sir, wala mo nang pag-uusap ngayon? Wala. Nakabakasyon lahat eh. Nakabakasyon. <laughs> Kaya, kumbaga yung iba, nagbabakasyon outside the country, sir? Ano yeah, yan? parang outside the country. Parkland healing process, sir. <laughs> diba? I think matagal na rin nila nakaplano yan. But it's good. It's good na itong panahon na ito eh gamitin natin sa pag-iisip at uh, reflection. Mm-hmm. Okay. <laughs> so, wala pang schedule ng meeting yung group. Wala edo, pa. So? Wala pa kami.